Tuhod ko. Ano yun? Ayaw pa kawalan niya ba ako eh. Hmm? Ayos na yun. Saan siya? Anong trabaho na sa gabi? Ayan. Sarap. Sipa, pag-ibig. Pati pa si Maui nagmamasas. Ang sarap din yan. Dali ko. Sarap din. May pakinabang pala ito. Kahit naman sabihan nila, automatic. Sipa-sipa ito. Sarap kaya bibig. Ako naman, Maui boy. Huwag mo siyang galawin. Pagod na siya. Pagod na. Umupo na.
Kinabang to. Ay, boy. Namamasad siya eh. Ang gulo yun. Itastas mo rin sa likod ko yung kumo. Para umakyat sa konti. Ayan. Para umakyat siya. Charap yun. Pray massage. Yan. Yun. Yan.
doesn't